Tinanggap ng Malacanang ang pagbibitiw ni Edilberto Leonardo bilang NAPOLCOM Commissioner. Sa gitna yan ang pagdawit sa kanya ni retired Police Colonel Royina Garma sa madugong Duterte drug war. Pagkanta ni Garma sa Quadcom ng Kamara, si Leonardo ang namakala ng reward system sa mga pulis na makakapatay ng drug suspect, alinsunod sa utos ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ng Quadcom, may mga indikasyon na raw na magsasalita na si Leonardo kaugnay rito. At nakatutok si Jonathan Andal. I received a call from the President. Sa pagdinig ng Quadcom noong Biyernes ng gabi, itinuro ni retired Police Colonel Royina Garma ang kanyang dating boss na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na siyang nasa likod ng reward system sa war on drugs. Si Duterte raw mismo ang nagpatulong kay Garma sa pulis na gusto niyang humawak ng war on drugs na katulad ng meron ang Davao City. He requested that I will locate a PNP officer or operative who is a member of the Iglesia ni Cristo, indicating that he needed someone capable of implementing the war on drugs on a national level, replicating the Davao model. Nirekomenda raw ni Garma ang upperclassman niya sa PNP Academy na si Edilberto Leonardo na naka-assign sa CIDG. Sa diagram ni Garma, si Leonardo ang nagplano ng drug war sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ayon sa Quadcom, may senyales na magsasalita na rin si Leonardo na nasa kustudiya ngayon ng Kamara matapos makontempt sa Quadcom hearing. There is an indication na magsasabi na siya. Sa aming initial na pag-uusap, because talagang he asked that we talk to him, no? Initially speaking, mayroon na siyang mga tinatawag na intensyon na okay, sasabihin niya na yung iba in detail, no? Nagbitiw na si Leonardo nung nakaraang linggo bilang commissioner ng NAPOLCOM na may hawak ng law enforcement. Ngayong araw, inilabas ng Malacanang na tinanggap na nila ang resignation ni Leonardo. Ang sabi ni Garma, si Leonardo ang nagsasabi kung may reward at magkano ito. Sa diagram na inilabas ni Garma, si Leonardo ang namimigay ng perang pabuya sa mga operatiba na makakapatay. Idinadaan daw ang pera sa mga bank account ng kanyang tauhang si Peter Parungo alias Pedro. Galing naman ang pera kay Ermina Espino alias Muking, Assistant Secretary noon sa PMS o Presidential Management Staff, na trusted staff daw ni nooy Special Assistant to the President at ngayoy Senador Bong Go. If any individual died during police operations, Leonardo will report the incidents to Bong Go for inclusion in the weekly report and request for refunds operational expenses. We have no reason not to believe him. Not to believe her at this time. Suportado naman ng palasyo ang paghain ng criminal at administrative charges laban kay Leonardo. Sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin, ipauubaya nila ito sa Department of Justice. Ang mga kaanak ng biktima ng EJK gusto raw gawing testigo si Garma sa ICC o International Criminal Court para idiin si Duterte sa crimes against humanity. Crucial si Royina Garma dito sa pagkoconnect the dots, kumbaga. Isa siya sa mga missing pieces of the puzzle sa pagkakaintindihan namin sa war on drugs. Paano ba inutos? Paano isinagawa? Pinag-aaralan namin kung paano nga ba makakwalify itong testimonya at si mismong Royina Garma sa as an insider witness dito sa ICC investigation. Sabi ng Malacanang, hindi babalik ang Pilipinas sa pagiging miyembro ng ICC. Hindi raw magbabago ang isip ng Pangulo. Ang DOJ maghihintay daw sa committee report ng Kamara o kung may maghahain ng reklamo para makapag-imbestiga. Kaya ang Quadcom maglalabas na ng partial committee report sa susunod na linggo. If that is a necessary requirement, then gagawa kami ng partial committee report para magkaroon din ng basihan to pursue the case build-up at saka yung preliminary investigation sa mga witnesses. Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok, 24 Oras. Kapwa itinanggi ni na Senador Bato Dela Rosa at Senador Bong Go ang pagdawit sa kanila ni retired Police Colonel Royina Garma sa umano'y reward system sa drug war. Ipinagtanggol din ni Go si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nakatutok si Mav Gonzalez. 6 na SONA tuwing binabanggit ni dating Pangulong Duterte ang war on drugs, nagpapalakpakan po ang lahat. Standing ovation. Tapos bakit ngayon sinisisi siya? Bakit ngayon mag-isa na lang siya? Hindi ba kayo nakinabang? Emosyonal si Senador Bong Go nang humarap sa media kanina dahil kung dati raw pinupuri ng mga kongresista at senador ang war on drugs ng Administrasyong Duterte, ngayon itinuturo si dating Pangulong Rodrigo Duterte bilang nagpapatay sa mga itinuturing na sangkot sa droga. Pero wala siyang sinabi na patayin mo ito, patayin mo yan. Wala pong reward system na umiiral sa kanyang opisina. Sinusuportahan niya po ang kapulisan, kung anong pwede niyang isuporta para magampanan po nila ang kanilang tungkulin. Noong Biyernes, ibinunyag ng dating Davao Police Officer at kilalang malapit kay Pangulong Duterte na si Royina Garma sa pagdinig ng Quadcom ng Kamara na nagbibigay ng pabuya ng hanggang 1,000,000 piso kada mapapatay sa ilalim ng war on drugs na nakamodelo sa tinawag na Davao Model. Sabi ni Garma, mula nang umpisahan ito, alam na raw ni Senator Go na nooy Special Assistant to the President. Sigurin daw ang kausap ng dating staff daw ng Presidential Management Staff o PMS na si Ermina Espino na tagabigay ng reward money sa tauhan ni retired Colonel Edilberto Leonardo. At si Leonardo naman daw ang nagbabayad ng pabuya sa mga operatiba. Hindi po totoo yan. Hindi, kasabi ko nga, wala pong reward system. At kung sakali mang meron siyang iutos sa akin na illegal, hindi ko po susundin. Hindi rin po ako papayag na utusan ako ng illegal. At hindi rin po ako papayag na may mga reward system. Gawin nyo lang po ang trabaho, mandato po ng pulis na labanan po ang kriminalidad at illegal na droga. Pero sa inyong operations, hindi ho ako nakikialam. Si Senador Bato Dela Rosa ang nakaupong hepe ng Philippine National Police nung umpisahan ang Duterte anti-drug war. Tulad ni Go, kasama rin siya sa diagram ng reward system na ibinigay ni Garma sa Quadcom. Sabi ni Dela Rosa, wala raw siyang ideya tungkol sa sinasabing reward system. Nung panahon daw niya bilang Chief PNP, wala siyang ipinatupad na reward system dahil wala siyang pondo para rito. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok, 24 Oras. Hinamo ng mga kaanak ng mga biktima umano ng war on drugs si retired Police Colonel Royina Garma na sabihin ang lahat ng kanyang nalalaman. Kasunod yan ang paghingi ng tawad ni Garma sa pagbunyag niya tungkol sa extrajudicial killings sa pagdinig ng Quadcom. At nakatutok si Maki Pulido. Babae pa ang anak ko. Hindi nila pinatawad. Humingi na ng saklulo yung anak ko, wala akong magawa. Nitong February 18, 2017, kinaladkad ng 4 na lalaking nakabonet palabas ng bahay ang panganay na anak ni Aling Salvacion na si Cristeta. Sa labas ng bahay, 3 beses binaril sa ulo si Cristeta. Wasak na wasak po ang ulo ng anak ko, ma'am. Hindi ko siya maakap. Ginawa ko, kuha na lang akong kumot, ma'am. Binalot ko yung ulo ng anak ko para maakap ko po siya. Isa si Aling Salvacion sa mga namatayan ng mahal sa buhay sa ilalim ng giyera kontra droga noong Duterte administration. Sa sariling tala ng gobyerno noon, mahigit 6,000 ang nasawi sa 6 na taong pagpapatupad ng programa. Karaniwang dahilan noon ng administrasyong Duterte, meron kasi mga nanlaban kaya napilitan ng pulisya na depensahan ang kanilang sarili. Pero may mga kasong tinawag na extrajudicial killing. Pamangkin ni Randy De Los Santos si Kian na inakusahang drug pusher. Binaril ng mga pulis si Kian noong August 16, 2017 dahil nanlaban daw ito sa drug operation. Pero sa CCTV footage, nakita pa itong kinakaladkad ng mga pulis bago siya pagbabarilin. Nahatulan ng murder ang 3 sa mga pulis na sangkot sa pagpatay kay Kian. Masakit sa akin na naririnig ko no, na grabe yung ginawang pagpaplano para magkaroon ng malawakang patayan. Sana walang mga batang naulila ngayon. Sana buhay ang mga taong ito. Sa pagdinig ng Quadcom tungkol dito, sinabi ni retired Police Colonel Royina Garma na nagbibigay noon ng pabuya ng hanggang 1,000,000 piso kada mapapatay. Sa pagdinig, nagsorry si Garma sa pamilya ng mga extrajudicial killings habang siya ay City Director ng PNP sa Cebu. I am very sorry in behalf of my men na nagkamali sa inyo. I'm very sorry, but I cannot control all of them. Lahat sila trained police officer. Alam nilang rules of engagement. Pero para sa mga nakausap naming pamilya, sabihin niya lahat. Lahat yung mga involved diyan sa EJK na yan. Kasi marami yan sila, ma'am. Dalawang anak ni Aling Liore Pasco ang dinampot noong May 12, 2017 at natagpuan na lang ang kanilang mga bangkay sa Quezon City kinabukasan. Legitimate police operation daw ito, sabi noon kay Aling Liore. Nasusukol na siya. Kaya ano, pero sa aming mga pamilya, hindi pa rin kami naniniwala ng lubos doon at hinahamon pa rin namin siya na sabihin pa talaga kung ano yung katotohanan. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido, nakatutok 24 Oras. Naharang sa NAIA ang mahigit 40 milyong pisong halaga ng shabu mula sa South Africa National na magbabakasyon lang umano rito sa bansa. Nakatutok si Mark Salazar. Sa hidden compartment ng bagahe ng South African National, nadiskubre ang isiniksik na mahigit 6 na kilo ng methamphetamine noong Sabado ng gabi sa Customs International Arrival Area sa NAIA Terminal 3. Ang droga, nagkakahalaga ng 42 million pesos sa standard street value. Depensa ng suspect, hindi niya raw alam na may illegal na droga sa kanyang bagahe. I purchased the bag from a shop. I didn't know there was anything in the bag. Purchased it from a shop in South Africa. If it's 6 kilograms heavier, for sure you will notice. You wouldn't notice. You know, I'm a big man. Yeah. I did not notice. And obviously, I wasn't picking it up. I was just. It's such a big bag. I was just pulling it. Medyo mahirap tanggapin considering na 6 na kilo. Yung halos 6 na kilo yung nakuha natin doon sa kaniyang bag. So, if ang isang bag, pansinin nyo naman, walang laman, imposible naman umabot ng lagpas 6 na kilo yun. Plus yung kasing yung 6 kilos plus yung weight pa ng bag. So doon pa lang medyo maghihinala ka na. May tourist visa raw ang suspect pero hindi niya mapatunayan kung anong tunay niyang pakay dito. Turista siya. Ay, sinabi niya lang na wala yung kanyang mga travel documents kasama yung contact niya nung na kukontakin niya dito. So, pati yun, hindi malinaw sa atin. I was just traveling. I had some tours planned. I had a nice place booked for me to stay. Where? Close to the ocean. I don't know the exact place. I have papers on the exact place. Pero sa mga ginawang koordinasyon para sa investigasyon, walang lumalabas na criminal background ang suspect. Finailan namin siya ng kasong paglabag sa RA 9165 Section 4 in which importation ng dangerous drugs. Itong kasong ito is actually may penalty na pagkabilanggo habang buhay sa atin regardless of the quantity, quality, and purity. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar. Nakatutok 24 Oras. Iniimbestigahan ng PAOCC ang testimonyang may koneksyon si Alice Guo sa tinatawag na Madam Hua sa tinaguriang Pogo Godfather na si Lin Hunhan. May nakahain ng deportation case laban kay Lin pero parapin muna siya sa mga reklamo sa bansa. Nakatutok si Salima Refran. Oras na matapos ang kanyang mga kaso, ipadedeport daw agad ang Chinese na si Lin Shunhan o Boss Boga. You have the right to remain. Ang umano'y illegal Pogo Godfather na naaresto ng mga otoridad noong isang linggo. Naharap na kasi siya sa deportation case sa Bureau of Immigration para sa undesirability. Pero bago ma-deport, kailangan muna niyang harapin ang mga reklamo at pagsilbihan ng sentensya kung mapatunayang may sala. Ang Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC nagpapatuloy sa case build-up laban kay Lin at sa iba pang sangkot sa iligal na gawain ng mga pogo, pati na mga protektor nila. May alam ito siya tungkol sa kung sino yung mga iba pa na mga pogo pioneers, una yon. Pangalawa, may alam din ito kung sino pa yung mga tumulong sa kanila na ma-circumvent yung ating mga regulatory mechanisms. Hindi bababa sa 4 na dayuhang pogo financiers ang pinaghahanap ng PAOCC. Vine-verify naman ng PAOCC ang mga pahayag ng lumutang na saksi na nagsabing nagre-report mismo kay Boss Boga si dismissed Mayor Alice Guo bilang Madam Hua, kaugnay ng operasyon ng pogo sa Bamban-Tarlac. Si kasi maraming alias si Alice Guo. So tinitingnan din natin yung Madam Hua. Kasi nasa pangalan niya naman yun, yung Chinese name niya, yung Gua Huaping. So, nung marinig ko yon, yung Madam Hua, sabi ko parang si Alice Guo ang unang pumasok sa isip ko. Ang Department of Justice, sinabing noon pa man ay lumalabas na ang pangalang Madam Hua. Sa alala ko, dumalabas ito sa investigation sa Banban Pogo, no? At para sa amin, sapat na yun, no? Kahit naman di lumabas sa ibang mga Pogo, sapat na ang pagdawit ni Madam Hua at ni Alice Guo sa Banban Pogo para sa kaso laban sa kanya. Pinag-aaralan na ng PAOCC at ng Department of Justice kung pasok sa Witness Protection Program ang bagong testigo. Para sa GMA Integrated News, Salima Refra, nakatutok 24 Oras. Ibinasura ng Office of the Ombudsman ang mga kasong administratibo laban kay dating Health Secretary Francisco Duque III. Kaugnay ito ng umunoy iligal na paglipat ng 41 billion pesos na pondo mula sa DOH papunta sa Procurement Service ng Department of Budget and Management o PSDBM para raw sa pagbili ng medical supplies noong COVID-19 pandemic noong 2020. Ayon sa Ombudsman, hindi na maipapataw kay Duque ang pinakamataas na parusa na pag-alis sa public office dahil wala na siyang posisyon sa gobyerno ngayon. Pero may kinakaharap pa rin kasong graft si Duque kaugnay sa questionableng fund transfer. Pero nauna niyang sinabi na walaan niyang basehan ng kaso at naniniwala siyang mapapatunayan niya ang pagiging inosente sa Sandigan Bayan. Naungkat ang kaso ng pagpatay sa dating alkalde ng Tarawan, Batangas na si Antonio Halili dahil sa mga pahayag ni dating PCSO General Manager Royina Garma, ang police major na itinuturo niyang sangkot umano sa pagpatay. Nakausap ng GMA Integrated News. Narito ang aking pagtutok. Sa gitna ng flag ceremony sa City Hall ng Tarawan City, Batangas noong 2018, binaril at napatay ng isang sniper ang alkalde ng Luzon na si Antonio Halili. Sabi noon ng mga investigador, posibleng may kinalaman ang pagpatay sa politika o di kaya'y sa shame campaign ni Halili kontra krimen. Ipinaparada niya kasi noon ang mga akusado sa iba't ibang kaso nang nakaposas at may sukbit na karatula. Kabilang na ang mga suspect sa droga. Pero napabilang pa rin siya sa tinaguriang Duterte drug list o yung listahan ng mga umunoy protector, financier at drug lord sa bansa na inilabas ni dating Pangulong Duterte. May persons of interest noon ng pulisya pero walang naaresto kahit isa. Makalipas ang 6 na taon, muling naungkat ang kaso ni Halili nang banggitin ito sa Quadcom hearing sa Kamara ng dating police colonel at kilalang malapit kay Duterte na si Royina Garma. Anya, isang team na kinabibilangan ng mga pulis ang nagpatumba kay Halili. Major Albotra, Mr. Chair. Major? Albotra of Region 7. Pinagmalaki niya sa akin noon. Oh, talaga, sabi ko, how did you do it? So, mga kilala niya, mga kasama niya. He said he's in the team. Sa pagdinig, lumabas na isang Major Kenneth Albotra ang tinutukoy ni Garma. Nakausap sa telepono ng GMA Integrated News si Lieutenant Colonel Kenneth Paul Albotra na dati raw naka-assign sa Cebu City Police. Yung masasabi ko lang po niyan, sir, is hindi po totoo yan. Wala pong katotohanan. Saan ho kaya kinuha, Major, ni Royina Garma itong sinasabi niya? Tingin ko po, talagang, ano na po si ma'am, confused na po siya sa mga nangyayari sa buhay niya po ngayon. At ako'y naawa po sa kanya. Hindi po totoo yung sinasabi ni ma'am, yun lang po. Matipid ang sagot ni Albotra. Hindi na siya nagbigay ng karagdagang detalye. Kayo ba'y nasa PNP pa rin, Major? Ano, nasan po kayo naka-assign ngayon, Major? Dito po sa Pero 7. Okay. Kayo ba'y Major o Colonel? Just to be correct with the designation. Sir, yun lang po sana maano, okay. Sir. Yun lang po ang maibigay ko sa ngayon. Salamat po. Ipatatawag ng Quadcom sa susunod na pagdinig si Albotra, pati ang iba pang kagrupo nito. Para sa GMA Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok 24 Oras. Abiso sa mga motorista, may mahigit 2 pisong dagdag sa kada litro ng produktong petrolyo simula bukas. Kabilang dyan ang pinakamalaking taas presyo sa diesel at kerosene ngayong taon. Nakatutok si Raffy Kima. Tila na ang mga nagpapakarga ng langis sa gasolinang ito sa Quezon City. Epektibo bukas, October 15, ang big-time oil price hike. 2 pesos and 70 centavos ang dagdag sa kada litro ng diesel. Pinakamalaking pagtaas sa presyo yan ngayong taon. Pinakamalaki rin simula Enero ang 2 pesos and 60 centavos ang dagdag presyo sa kada litro ng kerosene bukas. Habang pangalawang pinakamalaki para sa gasolina, ang dagdag na 2 pesos and 65 centavos kada litro. Ayon sa Department of Energy, wala namang disruption sa supply, pero nagsimula ho ito nung nagkaroon ng Iran attack against Israel. So ito'y dala ho nung pangamba, no, sentiment nung market towards larger, yung mas malaking gulo doon sa Middle East. Sa pag-aaral ng GMA Integrated News Research, pang-22 taas presyo na ito sa diesel ngayong taon. Simula bukas, maglalaro mula 46 pesos and 60 centavos hanggang 61 pesos ang presyo ng diesel sa NCR. Inaasahan namang magiging 52 pesos and 85 centavos hanggang 72 pesos and 85 centavos ang presyo ng gasolina sa NCR na 24 na beses nang nagtaas ngayong taon. Ang grupong Bayan Muna, nagkasa ng kilos protesta laban sa oil price hike. Sila raw na mahihirap ang agad-agad tinatamaan. Kapag tumataas ang presyo ng langis, tumataas din po ang pangunahing bilihin. Kailangan po, tanggalin po yung VAT. Napakalaking bagay na po yun. Ang grupong Piston, bukas naman magsasagawa ng kilos protesta. Malaking bawas man daw sa kita ng mga driver ang taas presyo, pero wala pa silang balak na humingi ng dagdag pasahe. Hindi naman talaga ito yung magre-resolve. At mapapasa lamang yung pabigat sa ating mga commuter. Kaya nga ako naghahabol ngayon, pagas na kaagad ako dahil nga sobra eh. Kaya nga nagpakarga na ngayon para iwas, 2 piso mahigit pa rin yun. Mabigat sa bulsa yun. Ito, kinakabahan po, kaya magpapa-full tank na ako ngayon. Tapos hopefully sa next na cycle, bababa na siya. Doon na ulit ako magpapagas. Hindi pa tiyak kung simula pa lang ito ng tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Dahil hanggang ngayon, tuloy ang kaguluhan sa Middle East at papalapit na ang taglamig na kadalasang nagpapataas sa konsumo ng krudo sa buong mundo. Para sa GMA Integrated News, Raffy Kima, nakatutok, 24 Oras. Happy Monday, chikahan mga kapuso! Di pa man napapanood sa big screen. Todo na ang suporta ng fans sa comeback film ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Overwhelmed nga ang dalawa dahil palaging jam-packed ang Hello Love Again mall tour. Makichika kay Nelson Canlas. Overload sa kilig ang hatid ni Alden Richards at Kathryn Bernardo sa mall tour ng pelikulang Hello Love Again. Jam-packed ang fans na naki-hello again sa Dasmariñas, Cavite. Lalo na nung sila mismo ang tumao o nagbenta ng tickets para sa kanilang pelikula. Game rin silang nakipag-selfie sa fans at namigay ng posters. Mas lalong lumakas ang tilian. Sa special performance ni Alden at Kathryn sa OST ng pelikula. Yeah, very grateful at saka nabibigyan din nila kami ng additional energy para makapag-perform sa kanila. Theme song din, kinakanta namin, the soundtrack of the film, and we all feel the excitement. Tinagsari ng fans ang tour stop sa Bacoor. Nakatuwa, yes, every mall na pinupuntahan, iba yung pagtanggap nila, and then ngayon, on a Sunday, we're all here. They're all here to show their support. So, nakakatuwa. Happy sina Alden at Kathryn na maganda na agad ang reception ng viewers kahit sa trailer pa lang na milyon-milyon na ang views. Sobrang saya po namin kasi at least kahit papano trailer pa lang nakita na namin yung anticipation nila and how excited they are to see the love story again ni Joy and Ethan. Hanggang ngayon ang daming nagre-repost about it. Thank you sa lahat na nag-share. And sa lahat na nagbigay ng ilang minuto ng oras nila to watch the trailer. Mapapanood na ang Hello Love Again sa November 13. Nelson Canlas updated sa Showbiz Happenings.